Sa kahinang lawas ko magurog na, kabinyag ang bubukod na siya sa puro. Sa kakulupan lawas ko, mura na paka. Here again. Okay guys, galing ako sa palaya namin. Tinignan ko kung pwede na mag-ani. Pero kay laging umuulan, hindi makakapag-ani. Pwede na mag-ani pero hindi pwede mag-ani kay maulan. Pangatlong araw na to.